Hello guys! Ito na po ang ginawa ko na natapos. Ito po yung bakante sa ilalim ng hagdanan. Pwede natin paglagyan ng mga gamit na tinatago natin para maganda tingnan kahit paano po. Tapos nilagyan ko ng handle. Yung pintuan po nilagyan ko ng spring para po sa pong bumabalik siya. Ayan po siya. Ayan po siya. Ito po. Isa pa. Take ko. Ano po siya. Guys, ang ginamit ko po dito mga materials ay PVC wall panel. Ito po ito. Tapos ang ginamit ko po pandikit ay no nails. Yun po. Kaya ito po ang nilapat ko. Bali guys, hindi naman tayo expert sa paggawa nito. Ang nabili ko pong PVC wall panel ay medyo maikli.
shortcut siya na nakikita niyo. Ayan po siya. Pero kung nilagay ko po dito yung mahaba na diretsuhan, wala po tayong makikita ganito. Yung mga bakante. Kaya hindi na po tayo eksperto dito. Pambahay lang talaga pong ginagawa ko. Hindi po gumagawa ka sa mga iba-iba. Tapos kung nagustuhan niyo po, paki-like and share naman po ang aking YouTube channel. Tsaka paki-subscribe naman po. At i-hit niyo po ang bell icon para ma-notify niyo po ang bawat i-upload kong videos. Maraming salamat.